Welcome back sa ating channel. Ang gagawin natin ngayon ay DIY na crochet tension ring or crochet tension regulator. Like this. Parang sing-sing, pero ito naman gagawin natin ay DIY. Siya yung magko-control ng iyong tension. Kaya tension regulator. Helpful to para sa mga beginners, lalo na kung nahihirapan kayong i-control yung inyong paggaganchilyo. Kasi minsan nagagawa natin maluwag, minsan naman nagagawa natin masyado masikip. Kaya, yung nagiging output natin, hindi maganda sa kung ano ang inaasahan natin. Itong tension ring na bakal, pwede mo siyang gamitin kapag may work in progress ka ng project. Kasi, pwede mo siyang matanggal o kaya pwede maibalik ng madali lang. Pero kapag itong ating gagawin na DIY, kailangan na from the start, ito na yung gamit mo. Halimbawa, gagawa ka ng bagong project. Katulad nito, halimbawa, itong yarn, itong gray. Kasi, sa pagsimula pa lang ng iyong project, gagawan mo na siya dito ng ganyan. Kung, halimbawa, magsisimula ka pa lang. Kasi hindi mo siya matatanggal eh. Halimbawa, ito na yung project mo. Ganito nakalaki yung project mo. Hindi mo siya matatanggal. So, i-move mo lang siya. Pwede ka naman gumawa ng marami pa. Ituturo ko sa inyo. By the way, natutunan ko itong paggawa ng crochet tension ring Kay Sigoni Macaroni. Lalagay ko na lang yung link niya sa description box. Kasi napaka-helpful talaga nung nagawa niya yun. Kaya ito, ituturo ko sa inyo. So, ang gagawin natin, kunin mo yung light yarn mo, o kaya yung mga tira-tira mong yarn, at ang gagamitin naman natin ngayon ay individual yarn na cream ang kulay. At itong hook ang gagamitin natin ay 3mm. Kung gusto mo ng mas maluwag, gumamit ka ng mas malaking hook. O kaya kung gusto mo naman masyadong mas ikip or yung tama lang, maliit na hook lang. So, pulupot muna natin. Kung wala ka pang ring, pagpalagay natin wala ka pang ring. Ganyan ang pagpulupot sa hindi liit, dito sa hintuturo, at slip knot. Mag-chain muna tayo ng 9 stitches. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itong 9 chain stitch ay sakto na sa akin. Pero kung gusto mo ng mas maluwag-luwag, parang hindi pa. Dagdagan pa natin ng dalawa. Bali 11. Dagdag pa natin. Ganun lang. Dadagdag ka lang o kaya magbabawas. Depende sa daliri. Ito yung magiging basic ring. Ayan. Pwede na siya dito. So, nasa 12 or 11. Check natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ang gawin natin ngayon ay yung gagawin nating ring. So, ipapasok ko siya sa first chain stitch. Yan. Tapos, gagawa ka ng 3 chain na magsisilbing double crochet. 1, 2, 3. Gagawin natin double crochet na para dito. Okay. 1.
Any yarn with loop, pero sa akin kasi, meron lang sa akin ay into fill. I-connect natin siya sa, dito sa, ginawa natin chain 3. Testing natin kung kasya. Yan. Gagawa pa tayo ng dalawang row. Pwede mo naman gawin na dalawang row, pero sa akin kasi, tatlong row ang gagamitin ko. 3 chain ulit. Gawa ka ulit ng 3 chain, tapos double crochet. Ganun din. Ulit-ulit lang hanggang sa mag 3 row ka. Nasa third row na ako, kaya may gagawin akong pag-skip. Katulad ng ito gagawin natin. Chain ka lang. 1. Tapos, skip mo yung ito. Then, sunod ka dito sa, iba ito yun. 1, 2. So, ito papasok natin yan. Yan. Tapos, ganun din. Chain ka ng isa. Skip ka ng isang chain din dito. Or isang loop. Tapos, pasok mo dito sa dito. Yan. Yan. Para yan sa mga bulky yarn. So, double crochet na ulit tayo. I-lock na natin. I-weave natin yung mamaya. So, ito na. Try natin sa ito yung papasok natin kasi lalaki siya. Yan. Ito yung foundation or base ng ating ginawa kanina, diba? Yung chain na 13 or 12. Tapos, yan. Dito may papasok yung bulky yarn. For example, gray yarn natin. Gawa muna tayong slip stitch. Ganito yung sa yung pagkuha. Maluwag siya para dito sa para to talaga sa mga bulky yarn. So, okay siya. Ito rin sa maliit. Yan. Pasok mo lang din yung gaya ng ginawa natin sa pagitan ng double crochet. Yan. Parang ano rin natin. Parang ring din na ginawa na itong ring na kung ano nagagawa na ito. Ganon din ang kanyang kayang gawin. Okay din yung kinalabasan niya. Para talaga may nagko-control ng tension mo. Tama lang. Ganyan, ang malinis siya tingnan. Pwede ka rin gumawa ng sarili mong design. Katulad niya para sa bulky, para sa normal o kaya yung maninipis na yarn lang. Happy crocheting!